Ayan. Graduation po nila yan. Ayan sila oh. Ang gaganda nila. Oh my god, du kan inte springa ifrån mig! Grattis! Du kan inte springa ifrån mig! Ska vi bära dig? Vi kan bära dig. Ska du vara med? Alltså, ni vet inte starta, men jag vet inte. Ganyan po yung mga nag-graduate dito, yung may kopya sila na ganun. Chee, chee, chee. Napakahaba po ng park na to. Sobrang haba hanggang doon. Ayan sila oh. Dito pala yung school. Ayan oh. Dito pala yun. Ayan sila. Ayan. Ayan sila. Mag-graduate. Hindi na tayo pwedeng makishow sa doon. Dito na lang ta. Ayan. Nay, mag-isa. Ayan, eskwelahan pala ito, oh. Falls School, ah. Ayan. Pakasaya nilang mag-aaral dito. Ayan oh. Uy, napakaganda dito oh. Ay. Super ganda. Uy.
playground sila doon. Ang ganda dito. Doon kami pupunta banda doon. Yan. May nagbo-boat po. Yan. Tuloy ang lakad po. Pauwi na kami. So, napakahaba po ng daan na to. So, dito kami dapat umaan. Yan. Zenith Design. Yung mga nag-graduate po yun. Graduation po nila. Yan o. Kateria daw yan. Hey baby Ragnar. Hey. Okay ka lang nak? Ha? Uy. Grace, Korean mango. Oh, pag teka muna.
mag-graduate. Sarap siguro sa film. Hey guys, dito lang po nagtatapos ang aming video at paglalakad. Pauwi na kami nito. Salamat po.